Hellcat. Kuya Guard. Oh, hello guys, good afternoon at nandito na naman tayo ulit at gagala. Now we're here at Gateway Tower Mall, so here in Araneta, Cubao City. So kanina gumala ako dun sa may Ali Mall at tumingin-tingin ako ng mga old craft nila doon, and then ngayon nag-move ako dito para mag-undergo for facial, you know, kaartihan. So, I'm here now in front of Hey Sugar in the upper level of Araneta Gateway Tower Mall. So, you see Hey Sugar waxing
salon. So I have here Codigo. And dito niyo makikita kung ano yung offer nila. Hi, ate! Look at that girl! She wants to join. So, eto ngayon. Mag-iinarte ako. Dito ako ngayon. So, mamaya. Watch out later, guys. I'm going to show you some more events I'm going to do. And hi, ate! Hello po. Good afternoon. Anong service niyo, ma'am? Farming po. Are you the one na mag-manage sa akin? Yes. Charot po. So, ingatan nyo ba kilay ko? I mean, ano pala siya? Sa lashes pala. Sorry. So, meron sila ditong contact tracing na binibigay for you to fill up. And may QR naman sila if ever. Meron ka namang data, no? So, eto. Look at the girl. Ang arte niya. Mapos. Okay, so we're going to wait for a while. Dahil may nakapila pa. Hi, ate. Hello, sugar. Okay. Hindi po kayo. Makaka-istorbo po ba yung bag na yan dyan? Hindi naman. Bag ko yun. Wala kayo na-play dyan, ma'am. Ha? Wala naman po kayo na-play sa... Wala po sa ano ko, mukha. Wala naman. Hindi na kasi kailangan. Charot ang yabang. Natatakot kasi ako, ate. Sensitive yung mukha ko. Kita mo sirang-sira. Minsan lang to, so every person na naman na nagtatrabaho naman, so we earn naman so much para i-treat din naman yung ating sarili, no? So ayun nga, minsan lang din naman, gastos ng kahit konti para dito sa kaartihan natin, para Sige mo, papikit na po, ma'am. What's your name, ate? Oo. What's your name? Ayaw, ma'am. Aya, hello. So, ayan, parang na akong ninja. Ano siya idilat, ma'am? Baka mangawit kayo, ma'am. Wala na kasi ng sasakyan pa. Hindi naman siya nagkaka-allergy ate no, sa chemical na gamit. Hindi naman po. Wala naman kayong allergy sa... ano, The last time I checked, parang hindi naman ako nagka-allergy dun sa... Balik ko ba ya? Balik ko. Sige May pa, mga- sige. may mga branches din po ba kayo ate dito, aside dito sa Gateway? Meron, ma'am. Mayroon kami sa Ayala, ma'am. Ayala. Robinson. Oh, Robinson. And then, Sa SM din, ma'am. SM Manila, ma'am. Meron din. Meron din sa... lahat ng SM meron kayo? Hindi naman po. Okay. So, hanggang saan lang po yung inyong branches po? Madami, ma'am. Nasa 50 branch na po ang sugar, ma'am. Luzon lang po ba kayo? Luzon? Nationwide na po. Ah, nationwide. Nice naman. So, may website kayo, tama? Meron. So, guys, you can check their website po. Later, I will put the link on the description box. You gotta check it out. So, kayo nang bahala kung ano na yung itsura ko ngayon dyan. Hindi po ba kayo
lang po. May mga celebrities na rin kayo ate na na customer. Oo. Talaga? Mga napupunta natin. Oh, talaga. Nice naman. Like who? Sila Miss Jeff Gaitan po. Ano pa? Jeff Gaitan mo. Si Venus, si Gasini. Sa Miss Universe. Miss Universe. Okay. Dito din siya Anong taon po siya? Anong taon yung kanyang sali ng Miss Universe? Ay, hindi ko lang sure ma'am. Hindi pa. Okay. Sa Visayas, so meron na rin kayo, no? Saan kayo banda sa Visayas meron? Ay, hindi ko lang sure ma'am. Okay. So, ganun. Yung task natin mamaya, titignan natin kung saan sila meron na branch sa Visayas. Ang bango naman, parang strawberry nga talaga yung amoy niya. So, ayan, kasi nakikita nyo, ang nipis lang talaga ng lashes ko. Maninipis yung hair and kailangan talagang gawa ng paraan para medyo mapansin sa or makita siya. Taga rito din kayo sa Manila ate? Or may province din kayo? Dito po sa Manila. Oh. So, ayan guys, kailangan kong magtagalog talaga. Naintindihan niyo naman siguro kasi nandito ako sa Manila. So, kung nandun naman ako sa Visayas, katulad nga na Ilonggo tayo. So, Ilonggo din yung Hiligaynon din pala yung dialect na gagamitin natin. So, ayan, intindihin na lang muna. Tagalog kasi si ate. So ate, may ano din ba yan? May parang treatment din na maging healthy yung buhok ng Nilalagay namin siyang moisturizer sa mas. pero
vitamins na ipapataba sa kanya, wala nang ano. Ay, wala naman. So, yung gagawin ni ate, curl lang ako ng lashes ko. Matutulog na sana ako, te. Sige po. Medyo matagal pa, ma'am. Mascara po ba kayo? Minsan. Ito 3 days siya bawal na try ng mascara po. Okay. Hindi naman siguro na kailangan pa. Tapos 12 hours minimum bawal mo na siyang basahin. So, hindi na muna pwede siyang hilamusan na. So, dim ko na muna, no? If ever mag-cleaning ng face. Yes po. Sige. Balikan ko kayo. Hours po bawal pa sa iyo. So, ate, paano mo to natutunan, yung ganitong procedure? May pinag-aralan ka po bang course na specific? May training ka na ma'am, 1 month training. Sa training 1 month. Yung mascara mo, mga 2 to 3 days lang po siya. Okay, pwedeng mag-apply. Opo. Pero huwag lang yung masyadong heavy mascara mo. Okay. Hindi siya bibigyan. So, ayun. Ito yung Okay. 2 to 3 months Okay naman naman. yan. Hindi naman siya mangangati sa katagalan. Opo, hindi naman po. Okay, so ayan. Thank you, ate.